operasyon naman po ng mga fish cages sa Sual tiniyak na naaayon sa itinakdang regulasyon. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Siniguro ng lokal na pamahalaan ng Sual na naayon sa tinagtang pamantayan ng operasyon ng mga fish cage headquarters sa bayan matapos magsagwa ng monitoring at inspeksyon ng iba't ibang tangkapan at katuwang na ahensya. Katuwang sa isinagawa inspeksyon ng Business Permit and Licensing Office, NPI, PTEA, PFP, PNP at iba pang lokal na opisina upang silipin ang pagpapatupad ng mga regulasyon para sa kaligtasan, kalusugan at kaayusan. Ayunin ang hakbang na matiyak na sumusunod sa batas ang mga operasyon habang pinangangalagaan ang kalinisan at responsableng paggamit ng likas na yaman sa bayan. Patuloy naman ang koordinasyon ng pamahalaan at iba pang sektor upang mapanatili ang maayos, ligtas at disiplinadong operasyon ng mga fish cage sa bayan ng Sual. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.